1,000 steps. Sabi kang kaulay ko, ranehon. Ito pala. Ay, inay! Inesotik sasabi niyang pakalampas tulay. Magkungka na ba yun? Ikaw mag-intro. Hello guys, sampangan mo. Hello guys, nandito kami ngayon sa L3 na. Ito na lang kami. Anong masasabi mo, Pilo? Magpasok ko yung mga ng saka ano. So ayun, maliligo na kami ngayon. Totoo mo na yun. Lato is waving. Ay, nakanirit ko. Okay, ikaw na mag-isa. Punto ko yan. Tarogan taro. Look lang. Punto ko yan. Day. Namata si Ray. Niya. Tarogan taro. Ano yun eh? Ano ito buying ito? Nag-menti. Awan naman. Wala ha. Wala mo ano. Ay mo sa pala. Pero Nagkakagulo. Bakit na tawin? Kaya magpalero dyan, lagbas ka mo dyan sa anungan. Pati sikat na parayro. Bayaan mo na. Bayaan mo na. Nagpura kong tanong sila pag nag-amat na. Bayaan mo na. May dalawa kaming kilong Sulong isda. ilong. Maputok. Kailangan ng ihawin. Pagranas yan. Utan, mahulog ka mo dyan. Morag magkarigod sa dagat. Uy, yan si tita ha. Kami. Iyo. Sino? Kita sino makarigis kita sa swimming pool. Itong Ay, dahil. Ikaw magpalero dyan. So ayun guys, nandito kami sa Sierra, tamang lakad-lakad lang. Ayan po si Mother Earth. Mother Earth, ayaw tumingin sa camera. Matingin ka sa camera mo. Pag tumingin ka, mataba ka. Tumingin ka, mataba ka. Oh shit. Tingin sa camera.
Naghugas ka na, Betis? Pangarang ito? Adelina Samasa. Adelina. Ay, hun ako abot pa sinda duman, hindi nga law. Yason pa ba kaya nakalaan? Ayun eh. 1,000 steps. Sabi kang kaulay ko ranehon. Ito pala. Ay, inay! Inay, sutik sasabi niyang pakalampas tulay. May tulay na aagihan. Sabi kang kaulay ko, harani sa naman po, sa ano? Naura.